birthday. 56 lang, baliktad. 56 lang naman. Baliktad. Hawak muna, Father. Wait lang po at ilalabas natin. Pala, April. Siyempre, sabay na. Ba't baliktad? May palamesa si ate. Hindi pwedeng wala. Okay, dito po tayo. Ba't baliktad? Ah, Dito kayo sa gitna. Marami pang surprise. Ayan. At syempre, meron din po kayong cake. Ayan, isa po kayo, Mother. Dito tayo. Ano na, nag-advance mo na una yun. Ang celebrate to manan. Ano pa Oh, ako meron mag-birthday? din mga food. Ayan. Ayan, tatay. buha sa Maldives to ah. Maldives. Maldives na. Apay niya may Maldives na ito na eh. Opo. Father, para po sa inyo. Kay mother yung wine. Ay, mother, wine. At syempre, meron din kayong sauce, Father. Tatay, nakita niyo po ba ito? Kinuha ni Painyan. Meron nakatakong. On the door. Siyempre, meron din kayong spaghetti. Akala niyo wala kayong handa, pero marami kayong handa. At meron din kayong palabok, tatay. At syempre, hindi lang yan nagtatapos. At meron pa. Ito, tatay, ang inyo. May fruit basket, syempre. May fruit basket pa. Syempre, importante yan. At saka ito po, tatay! Tatay! Happy birthday! Hindi, hindi. Wait, anak, wait! Mama, meron ka din! Wait, anak, wait, anak! Mother, meron ka rin! Happy birthday! Dito natin nilagay. Ayan, at syempre nila. Meron po kayo. Oh, 64th birthday, advance! Okay, dito tayo sa gitna. Kakantahan natin ang birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wait. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay! Wait, mother! Picture mo yun. Okay! Mother and father, bago mo po i-blow yung candle, dapat muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Mother! Kumusta natin na Okay, wish! Ang daming wish ni mama. miss na kita. Okay, blow, father, mother, blow! Patay lang sa inyo! Hindi ganyan, mother! Meron! Inihandang letter. Maaari po magbasahin ni Ma'am Sally. Ate Sally, dito po kayo. Sa tabi nila. May letter. Tabi kayo, Tay. Sama kayo dito. May letter. To my beloved parents, happy birthday na ulit. Happy birthday pa, 65 ka na, pero mukhang nagbibinata ka pa lang. Wag na pasaway ha. Enjoy your life but be careful. Wag lagi pinagsisilos si mama. Ma, advance happy 64th birthday. Sinabay ko na kay Papa ang surprise at di na surprise if sa April 8 ko pa gagawin sa'yo. Wala nang thrill. Ayan, gusto mo laging parehas, kaya sabay na lang lagi. Wish ko both of you, of course, healthy and wealthy long life. Laging masaya, kahit may mga pasaway ng apo at anak pa din.
More apo to come. Kung ano man ang meron tayo ngayon, pakaingatan nyo sana at ano man ang problema o pagsubok na dumating ay maging matatag at sama-sama pa din nating haharapin. Ay nagiging madrama na. Wala man ako sa tabi nyo to celebrate, but both of you always in my heart, in my prayer. Again, happy birthday, my dear beloved father. Advance happy birthday to you, my mother dear. I love you both. Mama chup chup. Ronaldine. Meron pa ako naabot. Ito po. Wala. Talbak aeroplano ako, ma. Ayan. Wala po natin bubuksan. O, pwede na rin buksan. Buksan na po. Wala niyo, Father. Wow! Family picture! Wow! Ang ganda! Ayan. Okay? Wow! Ayan! Sabi nga, kiss. 1, 2, 3! Dito po, nanay, pakihawakan. Ingat lang po sa garden. Dito kayo, tatay, sa kabila. Dito po kayo. Balloons mo. Ayan! Ayan! Pag sinabi kong, sanay na ba kayo sa ano, putukan? Ginagawa mo. Putukan na! Pag sinabi ko na putukan na, ito po, puputok nyo. Ito na. Ingat! 1, 2, 3, putukan na! Okay na! Ayan! Ay, nahuli. Eh, wala man lang pinawala. Ayan! Pakibilang po mamaya. Napalakas ni Papa ang Opo. pagsuto. Ganon kaganda ang kanilang surprise. Tatay! Sigarilyo. Yes, sigarilyo! Daming sigarilyo to. Tatay, 15,000 po yan. At kay nanay po, 15,000 Ayun din na po. sa Wala pa na lang 30,000 pesos! Okay. So, okay, mother and father. Ano po ang yung message kay Ma'am Rodaline? Sa inyong mga pamilya. Message ka. Pwede mo na ka? Basta message ka nga rin doon. May padata. Wow, nag-message ka. Ay, thank you langan. Ay, padata pa. Sanay sa mag-message. Kayo po, mother. Ano po? Message. Wow, tapos na. You're late. You're late. Hindi ka makapagsalita. Go, mother! Anak, salamat. Excite kami, Mat. Ayan na daw, anak daw, salamat. Surprise ang binigay mo. Naiyak si mother. Kayo, baka dapat.